back to my channel, and this is Raisa again, and today's vlog is wala lang, updated lang sa mag-update lang sa aking life here in Bahrain during lockdown. Yun nga, so still lockdown po dito sa Bahrain, pero yesterday nag-open na po ang malls. So malls lang, shop ang inopen nila for now. Pero yung gym, ano pa ba? Salon, still close po yon. Tsaka yung mga playground para sa mga kids, sarado pa po yon. So, dito sa Bahrain. Ewan ko lang sa ibang country. So, ganun pa rin po. At medyo mas marami pang maraming nagkaroon ng affected nitong COVID-19, pero mas marami din pong nagamot. So, kasalukuyang dalawa lang yata yung namatay. Ewan ko. Basta, karamihan po kasi ng affected dito sa Bahrain is yung mga ibang lahi. Yung mga Indian, Bangladesh, gano'n. Ewan ko lang, Pakistan. I don't know. So, yun lang. Anyway, maiba na lang tayo kasi hindi po kasi pwedeng pag-uusapan yung ano dito. And, yun nga guys, ang life ko dito is mag-isa na lang po ako sa dito sa Bahrain. Mag-isa na lang ako yung po siya nung last March. So, yun, nagmadali siya at naka-lockdown dun sa aming kamag-anak, isa sa aming kamag-anak. Yung kanyang father kasi, kilala nun, barkad nung pinsan, second cousin namin sa side ng father ko. So, ayun. So, Friday today, yung friends niya, yung ka-flatmates niya, pupunta dito at susunduin ako kasi naging friend ko na rin sila dahil sa kanya. Yun. So, may sarili silang sasakyan. So, kung wala kang sariling sasakyan, mahirap po mag-travel pupunta ka sa labas, sa mall, na magbabas, ganon, dahil hindi mo alam yung mga isa sa sumasakay sa bus na yun is meron palang alam mo na. So, yun. Katatapos ko lang din magluto, guys. Katatapos ko lang magluto. At, yun. Friday, hindi pa po ako pwedeng mag-fasting. Sa Sunday pa ako pwede mag-fasting kasi kailangan po kasi sa aming mga Muslim na babae, kailangan malinis na. Kasi pag may regla ka, tapos magpa-fasting ka afternoon, meron pang so bawal po yun. Meron kasing mga iba na hindi nakakaalam. Basta lang kapag fasting na matawag nila. So, actually haram po yun. So, yeah. Na lang po ang inaantay ko. At andito na po ang aking ulam. So, fish. Since hindi naman ako fasting. So, hindi tayo magda-diet ngayon. Kasi Friday. Pupunta po kami sa mall ngayon. After ko kumain. At susundin nila ko 5. At magluluto ng lugaw yung aking mga friend. Pupunta kami muna doon sa kanilang isa doon sa flatmate dati ng pamangkin ko na nandun sa Rifa. Actually, from Rifa din yung isa, yung may sasakyan. So, yun. Siguro hindi ako makakapag-film nun. Kasi, yung tipong busy. At saka nahiya po ako pag sa ibang tao. So, try ko mag-film dun sa mall kung pwede. So, yeah. Yan guys, meron po tayo ditong shrimp, ginisa with gulay. Ayan. And meron akong sausawan, tomato with cucumber and fish, of course. So yeah, 2 piraso at kanin. At meron tayong panghimagas na saging. So yeah guys, that's it! Let's eat guys. Ayan. Ang aking nako. Mahirap pag mag-isa ka lang. Ikaw na magluluto, ikaw pa maghain, ikaw pa maghuhugas.
This is life. Independent life. So, pinirito ko lang yung fish. Wala kaming, gusto ko talaga kumain ng ihaw. Walang ihawan. Ayoko kasi bumili. Dahil, di naman ako forever dito. Paglilipat ka na naman ng company. Yun, maghahakot ka ng maghahakot. Ganun. So, guys, more on kasi, lahat ng video ko kung mapapansin nyo guys, wala po akong makeup. Hindi po ako mahilig mag-makeup. Kahit sa work. Ako mag-makeup. Ito yung shrimp. Mangangati na naman ako nito. So, yeah guys. That's it. Magkakamay lang. Lagyan ko siya ng parsley at saka purple cabbage. Paborito ko po sa isda, ulo. Banda sa ulo. Ayan. Matinik. Ang ayaw ko lang lutuin dito sa bahay, tamban, kasi masyadong malansa. Malansa. Bumibili lang ako ng luto. Sarap. Ibang lasa pag kamay. May vitamins. Pamangkin ko, pag kumakain yun, nakataas pa. Manahiya yata sa lolo ko. Si lolo ko ganun eh. Nakataas pa sa upuan. Ako hindi. Hindi ako samay. Hindi masarap ang pagkain kapag mainit yung kanin. Kasi hindi mo malalasahan. Ayoko naman kainin yung parte ng isda, kanin. Yung tiyan. Kasi lasang malansa. Pero lang siguro pag ma-crunch. Minsan lang ako nakain ng marami. Ganun. Hindi araw-araw. Tsaka nagkakanin ako ng twice a week. Ganun. Pero hindi, lang yung tanghali lang yun. Evening hindi na. Kasi mostly dito sa pag Ramadan, ang kinakain ko lang is yung pataya, sambusa, soup, ganun. Kasi mabubusog na ako nun dahil bago ako magbe-break ng pag magbe-break ka ng fasting, inom ka ng laban ng yogurt drink tapos dates, so parang mabubusog ka na nun. Then saka ako kakain after pray. Magpe-pray na ako after mag-break ng fasting. Ganun, ng heavy food. Tapos 7 o'clock balik ako sa work. Tinapay, ganun ang kinakain dito ng mga Arabo. Yung iba, kumakain sila ng kanin. Hindi sanay siguro. Kanin with meat, ganun. Yung iba naman, sa sahur nila kinakain yung mga bandang 12. Kakain sila ng kanin, ganyan. Kung ano-ano pa. Ramadan nakakataba. At saka isa pa guys, kung pagkaakala ng iba, ang Ramadan is magandang way ng pagda-diet. Hindi po. Kasi sa amin mga Muslim, sanay na siguro yung tiyan namin. Siguro ganun yun.
Kasi pag Ramadan, marami po kami niluluto. Kasi nagki-craving ko eh. Dahil buong araw ko hindi kakain, inom, ganon. Marami kami niluluto. Tapos buong gabi kakakain. Oh. Tataba ka nun. Kaya nga 'di ba, pag magda-diet ka, hindi ka na pwede kumain ng after 6. Dapat before 6 kumain ka na. Ang hindi pagkakalam ng iba, ganun. Ang fasting. Iba naman kasi yung magpa-fasting ka na hindi ka kakain. 24 hours ka magpa-fasting na iinom ka lang ng tubig tapos kakain ka lang ng kung ano jam na fruit. Hindi ka kakain ng meal, ganun. Ibang fasting yun. Sa amin totally wala kang kakainin. Tsaka hindi 24 hours. Depende yun kung hindi pa masyadong tag-init, so mas mabilis yung oras. 11 hours ganun. Pero yung mga ibang Arabo, hindi sila nakain ng fish pag Ramadan sa iftar. Tapos ang daming pagkain, nasasayang. Maano siya. So, yan guys siya. Let's see you later guys. Dahil ako'y nainitan, tatanggalin ko tong nakapadyaman kasi ako. Yung pantulog ko. Medyo open. Guys, katatapos ko lang kumain at may, ayan, natira pa. Pwede ko nang kainin bukas. Kasi pag once kumain ako ng kanin, hindi na ako ng tanghali, hindi na ako kakain ng gabi. So, yeah guys. See you at the mall. Kung pwede mag-vlog. Bye! Don't forget to click subscribe, hit likes, comment down below. So, okay. Guys, nandito po kami ngayon sa City Center. So, ayan. Nagbukas po siya kahapon. So, matagal po kaming walang labas at hindi nakapunta ng City Center. Ngayon, nandito na kami sa City Center. So, ayan. Ang City Center ngayon, updated. Hindi masyado maraming tao sa baba, pero dito sa second floor, medyo okay.